magandang hapon mga ka-chols. Andito ngayon tayo sa kahabaan ng Ross Boulevard. Andito po sa may Luneta. Pupunta po ngayon tayo doon sa dulo ng pila sa Paliki, Paong Nazareno. Ngayon po sa nakikita nyo po, kita nyo ang dami haba na po ng pila. Pero nakaraang taon, nasa 3 layer na to eh. Ganitong oras pala po. Time check is 2:20 ng hapon. Nasa tingin ko bandang mga alas 6 o kaya alas 5. Magiging 4 na lane na po yung pilang to. Nandito po tayo sa may harap po ng papuntang kaliwa ko po. Ito po sa may Quirino Grandstand. Ito po, pupunta na po ngayon tayo sa dulo ng pila. Hindi ko po alam hanggang saan. Sa tingin ko hanggang doon po to sa harap ng Manila Hotel eh. Puntahan na po natin. Sana matapos po tayo na maaga. Hindi ko po alam po ano oras po ito matatapos. Sana maging maayos lahat. Dinarangal ka namin, nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin, nuestro Padre Jesus Nazareno, dito na po kami mga ka-chols sa habaan ng Kalaw. Punta na po yung Grandstand. Time check po is 5:30 pa lang po ng hapon. Yung sa kanan po yung nakikita nyo, ito yung parte, ito yung mga pila ng senior citizen. Kasi naging dalawa po yung pila, hinati po na eh. Hinati po. Pila po yan ng senior citizen. Yung mga dito mga kabataan dito banda sa kaliwa ko. Ito yung pila kung pinalalagyan ko. Ito yung mga hindi senior. Sa tatanaw po namin, natatanaw po namin yung Paong Nazareno sa stage ng Quirino Grandstand. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Time check mga ka-chols, ano na po, nasa 5:45 na po ng hapon. Dito na po kami. Ang buhay mo sa amin inialay, sa banal na krus buhay dakilang tagumpay. Wagas mong pag-ibig sa amin na iyong ibinigay. Salamat po sa buhay na walang hanggan. Para may ano ko lang. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Salamat po na ligtas mo kami sa mga kasalanan. Si Senator Francis Tolentino. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ang buhay mo sa amin inialay, sa banal na krus dulo mo'y dakilang tagumpay. Wagas mong pag-ibig sa amin na iyong ibinigay. Salamat po sa buhay na
ikaw ang aming sandigan. Salamat po niligtas mo kami sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ito po ang dalangin namin at kahilingan, na kami po naway ilayo niyo sa anumang kapahamakan, at bigyang lakas na makaahon sa kahirapan. Huwag po ninyo kaming pababayaan. Lagi niyo po kaming papatnubayan. Kaawaan niyo po kami't patawarin sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Huwag po ninyo kaming pababayaan. Lagi niyo po kaming papatnubayan. Kaawaan niyo po kami't patawarin sa mga kasalanan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ngayon, bukas at magpasawalang hanggan, ika'y lagi naming papupurihan. Ika'y lagi naming pasasalamatan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal. Ika'y lagi naming pasasalamatan. Poong Jesus Nazareno, naming mahal.